Hi class! So welcome back to our classroom. Ako po si Madam Salinel at isa po akong teacher na nakabase dito sa Philippines. This time, explore naman natin ang Photopea. Tuloy natin yung series natin at tingnan natin yung mga pwede pa nating magawa gamit ang Photopea. So, meron tayo ditong canvas. Maglalagay tayo ng picture. Pero this time, gamitin natin yung image library ng Photopea. Ito po ay matatagpuan sa right side ng Photopea. Meron ditong icon for gallery. Click lang natin yan. And then, supported ito ng mga pictures online. So, pwede tayo ditong mag-search. Halimbawa, flowers. Click natin yan. Okay, so ang gagawin lang natin, click lang natin yung mismong picture at mapupunta na siya dun sa canvas. No need to drag and drop or double click pa ng picture. Once lang na-click, pwede na or okay na siya sa canvas. Okay, and then close muna natin yung gallery natin. So, para mag-eksakto siya sa ating canvas dito, gamitin natin yung ating crop tool. Click lang natin yan. And then, magkakaroon tayo ng mga grid dito. So, adjust na lang natin yung grid natin. Eksakto natin sa ating image. And then, click natin yung check mark dito to confirm the crop. And then, there you go. Okay na. So, rasterize natin itong layer natin. Ayan. Okay. So, ang gagawin natin ngayon, gagawa tayo ng layer ng flower. Okay, so gamitin natin yung ellipse select. So, click lang natin yan. And then, select natin yung mismong flower dito. Sakto lang natin. There you go. And then, right-click, layer via copy. So, gumawa na tayo ng video na to. Ilalagay ko na lang yung link dun sa video na yon para mas ma-explore ninyo yung layer via copy para sa inyong Photopea. So, ito na yung layer niya. And then, move tool tayo. And then, yan. So, meron na tayong dalawang petal. Pero itong na-duplicate natin or na-copy natin na part ng picture na yun, ay applyan natin ng blending option. So, adjust muna natin yung size. Press natin ng Control, Alt, T, or transform. And then, punta tayo dito sa corner ng picture. Tingnan natin yung diagonal arrow na may double head. Then, press natin yung shift. Then, i-drag natin to resize. Tayo na pong bahalang mag-decide kung gaano kalaki yung ating picture na ito. And then, move tool para makita natin, adjust natin, or ilagay natin sa tama niyang location. Okay, so kung dyan natin gustong ilagay. And then, i-zoom in natin para makita natin yung mga effects na ilalagay natin dito sa picture natin ito. So, para i-zoom in, click lang natin ang Control Plus. Ayan, so nag-zoom in na siya. Press natin yung ating space bar. Ayan, para lumabas yung hand tool. Ayan, so ito yung magiging focus natin ngayon. So, tingnan natin yung mga pwede natin ilagay dito sa layer na to para ma-modify or ma-improve natin yung itsura niya. So, una, punta muna tayo sa blending option. Click natin yung layer 1, right-click, then blending options. So, ito yung mga layer styles na pwede natin gawin. Una, maglagay tayo ng bevel. So, click lang natin yung box ng bevel. And then, para lumabas yung attributes ng bevel option natin or bevel style natin, click natin yung mismong pangalan, bevel and emboss. Okay? So, dito, okay, may mga options dyan, pero ang gagamitin natin ay inner bevel. And then, smooth lang yung technique. And then, depth is 0. So, stay lang natin yan. And the size is 12. And then, 20 yung soften. Okay? So, dito naman sa baba, okay, yung mode niya ay dapat screen. Yan. And then, opacity is 100 and
For the second mode, it should be normal and then opacity is 36. And then click natin yung contour. Ayan, selected na siya. Click natin yung mismong pangalan ng contour. At ito ay 29. Okay? So, click natin naman ngayon yung inner shadow. Ayan. So, makikita natin, pagka-click pa lang natin ng inner shadow, may effect na lumalabas dun sa image natin. Pero pwede pa natin yung i-improve. Click natin yung mismong pangalan, inner shadow. Okay? And then, overlay ang blend mode. And then, ang opacity niya ay 100. So, sinelect natin yung color na white. Though, kung ano yung gusto ninyong gamitin, pwede nyo naman gamitin dyan. Okay? And then, yung angle natin dito, itapat natin sa -1. Tapos, distance is 6. Spread ay 49. So, yung spread niyan, ayan siya. So, nakikita ninyo yung movement ng inner shadow. Ayan. Pero dito, tatapat natin 49 or sige, gawin natin 50. Pwede rin. So, para medyo ma-adjust yung shadow niya. And then, yung size ay 22. So, pwede rin natin siyang i-adjust. Ayan. Yung mismo center shadow niya. Ayan. 25. Yung distance naman, ayan yun. Yung distance from the side. Okay. So, gawin na natin 7. Okay? And then, next natin ay click ang inner glow. And then, click natin yung mismong pangalan. Ito yung attributes niya. So, yung blend mode ay normal. And then, yung noise ay 100. So, hindi natin gagalawin yung opacity kasi tingnan nyo yung nangyayari kapag nag-increase tayo ng opacity. So, maintain lang natin na 0 siya. Okay? And then, yung color nito ay white pa rin. And then, yung technique ay softer. And then, yung source ay edge spread 9. Or pwede rin natin siyang i-increase para makita natin kung anong effect niya. Ayan. So, ito ay naka 9 or 10. Pwede na. And then, yung size ay naka-set sa 32. Yung range ng ating inner glow ay set sa 63 or pwede natin i-max ng 65. Pwede na yan. Okay, and then yung jitter niya, okay, nakaset sa 20. Yan. So, pero pwede itong magbago, yung mga attribute sizes natin or percentage natin. Pwede yung magbago. Depende sa choice ninyo kung anong design or paano nyo sila isa-set. Okay? So, next natin is lagay natin ito ng outer glow. Click lang natin yung outer glow. Then, labas natin yung attributes. So, yung blend mode niya ay overlay. Opacity niya ay 75. So, pwede nyo rin siyang iset, baguhin. Ayan. May slider naman siya. And then, yung noise ay 34. Ayan. Softer yung technique. And then, yung range niya ay nasa 100. So, makikita naman natin na hindi natin ginagalaw yung spread. Okay? So, click lang natin itong ating okay. So, pero kung gusto niyo pong maglagay ng iba pang style or technique, pwede naman. Pero kung hindi kailangan, yan, pwede naman po natin hindi na ilagay. Okay? Yan. So, yun yung mga pwede natin gamitin. Okay? So, click natin yung okay dito. And then, ito na yung ating effect. So, nakamove tool yan. So, pwede natin i-move. Zoom out natin. Control minus. And then, ito mismong image natin, pwede natin i-duplicate. Select lang natin yung layer niya. Right-click and duplicate layer. Ayan. So, pwede natin siyang i-position sa mga lugar na gusto natin paglagyan sa kanila. There you go. So, mukha siyang mga bubbles. Ayan. Effect lang naman. So, depende sa kung paano nyo siya ilalagay or gagalutin. Yung shortcut ng duplicate layer ay Ctrl J. Ayan. Okay. Okay. So, sample na lang natin. Yan ngayon.
Sana po ay nagustuhan ninyo at may natutunan kayo. Pwede niyo pong i-share ang video na to para mas marami pa tayong ma-inspire sa klase natin. At kung nagustuhan ninyo ang video natin ngayon, click nyo na ang like button at mag-subscribe na rin kayo para maging updated kayo sa mga susunod pa nating klase. Thank you very much for watching and always remember to be kind to one another. God bless.